Chef! So for today's video, may na-discover na naman tayong bagong kainan dito sa amin. And yes, nandito tayo ngayon sa San Nicolas, Ilocos Norte. Welcome dito sa Uncle's Eatery! Ayan, excited ang lola nyo, kaya tara, let's go! Pagpasok namin, nakita na namin si Sir Jisan, isa sa may-ari. At ayan na nga, ito na ang kanilang menu. Mabilis lang umorder at mabilis lang din ang serving dito. At kasama ko ang mga tropa ko na mamburaot for today's video. So ito na ang mga order namin, dinardaraan, tinuno, and then ayan, meron din tayong all meat bulalo. Unahin na natin yung all meat bulalo, guys. It's not your typical bulalo na may bone marrow. Ang siniserve is yung all meat na bulalo. Bale na himay na yung karne niya. And good siya kasi healthy, hindi masyadong ma-oily. Next one is my favorite, tinuno. Grabe presentation-wise. So, hindi pa nahalo dito yung kamatis and sibuyas. Ikaw na mismong maghahalo. And in fairness, smoky flavor. Masarap siya, guys. Next one is Ilocano Igado na meron siyang vegetables. At ayun na nga, nagulat ako sa kanilang igado. Super malasa. Sauce pa lang, mapaparice ka talaga. Next is the dinardaraan. Crispy yung toppings niya pero yung inside niya na karne is very tender at masarap din siya. In fairness, nakakaloka, mapaparice ulit tayo. Bale, harap lang to mismo ng PNP station dito sa likod ng Robinsons. Syempre, lagyan naman natin ng ating sukang Iloco and i-mix na natin yung kamatis and sibuyas with the tinuno. Let's go! At yun na nga, match made in heaven. Mas sumarap pa siya. You guys, you should try it. Bale, the place is so cozy. Ang sarap magsabaw dito. Buti na lang umuulan din nung napunta kami dito. So, recently lang sila nag-open. And masasabi ko naman na affordable and masarap yung food. I suggest lang din na mag-add pa sila ng menu para madami pang pagpipilian. Uncle's Eatery is open from Monday to Saturday, 7 o'clock a.m. to 1 o'clock or 2 o'clock p.m. ng hapon. Pero dapat maaga na kayong pumunta kasi maaga silang nasa-sold out dahil nga guys, ang sarap. Lalo na yung kanilang tinuno, oh my god, the best. Yung napapaseo na lang ako kasi the food is so great. Yung place is malinis, nakikita mo talaga na niluluto na dun sa kanilang open kitchen. At ayun na nga, very affordable at ang dami nilang servings, guys. If you want to know more about them, you can also check their Facebook page. Bagong-bago lang ang Uncle's Eatery. O baka nagtataka na kayo kung bakit same-same lang din yung mga iba't ibang content ko. I mean, same food yung ino-order ko. Pero kasi guys, hindi naman kasi pare-pareho ng technique, yung mga sahog, o kung paano nila linuluto yung mga dishes. Lalo na pag Ilocano yung gumagawa, lagi yang with a twist. Katulad na lang ng kanilang bulalo. All meat na yung kanilang bulalo at hindi na nga siya mamantika. So, ang gagawin mo na lang dun is kakain ka na lang kasi nga nahimay-himay na yung karne from the bone itself. Kaya if nagawi ka dito sa San Nicolas, Ilocos Norte, check nyo na sila dito dahil very convenient yung place. Malapit lang sa mga business establishments, yung mga may work, yung mga estudyante. This is the place! At kung naabutan mo ang mga pinggan na ito, mag-asawa ka na, day. Sorry. And of course, always practice Claygo. Ayun lang guys, sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to support local. See you on my next food haul. Bye!